Hello mga ka-hungry! Welcome back po sa aking munting kusina. Kung bago ka, this is Hungrylicious channel. And for today's video, gagawa po tayo ng watermelon salad popsicle. Medyo magtitipid lang tayo dito dahil hindi tayo pipili ng molds para makagawa ng popsicle. Dahil ang gagamitin natin, ang mismong balat ng pakwan. Ano nga ba? Tara, panoorin nyo ang video na ito. Una, kakailanganin lang natin ng at least 1 cup ng fruit cocktail. Ikakat ko lang ito ng mas maliliit. Pag okay na, iset aside lang muna natin. Next, isang buong pakwan. Pero alam nyo ba kung paano malalaman na hinog ang isang pakwan? Sabi nila kapag tuyong-tuyo daw yung tangkay nito, ibig sabihin mapula or hinog na isang pakwan. Wala lang, shinare ko lang konting trivia about pakwan. Dahan-dahan na natin ito cut para mas pantay. Okay, so nahiwa na natin sa gitna ngayon naman, ikat pa natin ulit ng isang beses ng ganito lang kakapal. Parang lumilindol lang. Ayan, ngayon naman alisin lang natin yung laman sa gitna. Ikat natin ito, alisin ang mga buto dahil ito yung isi-shake natin later. Natanggal nyo na yung mga buto, ilagay na natin sa ating blender saka i-shake ng mabuti. Naglagay lang ako ng 9 to 10 dice of watermelon. One cup of all-purpose cream and 3 tablespoons of sugar. Mas maganda kung dadagdagan nyo pa ng konting condensed milk para mas lalong sumarap ang inyong popsicle. Ngayon, i-mix lang nating mabuti. Alright, tapos na. Iset aside lang muna dahil gagawin naman natin yung pinaka-mold. So, ito yung balat ng pakwan na inalisan natin ang laman sa gitna kanina. Bubutasan lang ito sa mga gilid para mas madaling ipasok yung popsicle stick later. And syempre, dapat naka-social distancing din sila para hindi naman dikit-dikit. Ngayon, itusok na natin 1 by 1 yung popsicle stick dun sa mga pinagbutasan kanina. After nyan, kumuha lang ako ng bilog na plato na medyo malalim yung gitna. Tapos gumamit ako ng parchment paper. So, i-boost na natin yung mixture. Blend na lang ulit kayo kapag kinulang. Ngayon, ilagay na natin yung fruit cocktail sa ibabaw.
Anyway mga best, yung parchment paper inattach ko sa likod ng pakwan at gumamit ako ng rubber band para ma-seal yung likod at di mag-leak kapag ilalagay natin yung mixture. Kasi sobrang watery talaga ng watermelon. Pag okay na, i-cover lang natin ng aluminum foil and freeze for overnight. Charan! Ito na yung ating watermelon salad popsicle. Syempre, di pa tapos dahil di natin makakain ng ganyang kalaki. Kaya islice muna natin bago iserve. Any fruits naman masarap i-pair with watermelon, strawberries, bananas, mango, or pineapple. So tara, tignan na natin. O, diba? Tama ko, ang sarap. Nag-mix na yung lasa ng watermelon and fruit cocktail. Tapos medyo creamy, kaya ang sarap. Salad na salad lang ang dating. Perfect. Anyway, thank you guys for watching. Don't forget to click like and subscribe button down below and click nyo na rin po yung bell sa tabi para ma-notify kayo pag may bago tayong upload. I'll see you guys on my next video. Bye!